bayan. Dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning, good morning, good morning. Lunes po ngayon, petsa 15 sa bulan kan Marso 2021. Ini ang aldaw na mabubuoton ang mga misis sa mister. Ini man ang aldaw na dapat mag-ulit tulo sa mga mister pagali sa trabaho. Petsa 15, it's payday! Dahil puno na naman ang grocery nito at mga bangko ha. Ingat po kayo sa physical distancing manggiraray para po sa mga tagapagantabay niya to. Mga tuga ko po si Mardela, daing iba, salit sana, pero tiyan. Welcome po sa programang Ramon niya itong kanya pong aldaw hanggang alas 12 po kita din pagkaudto. Technical side, kasabay niya ito siyempre, June Napoles. Bantang sa DCGB Social Media Department, kasabay niya ito sa yung IT, sino bang nandyan? Si Richard. Bantang yaon man sa Production Assistance Center, ito yung pong kagandahan ng South, Angel Mustaza. Duwan po sa luwa sa Mega Force Patrol, katakod kang mga bareta po nindang daradana. Kapadagos sa paglibot, tanganing may balangibog sa manuwa na sinapukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan, mga tugang sa 3rd District. Kasabay ka dyan, siyempre, partner natin, si, ano yan, Jimmy Nasalita. Yaon man duman sa 1st District. Pading Jomar Bien. Asin duman, mga tugang sa Caraga area, Renz Luna. And siyempre, naman po sa mga tagapagantabay niya to sa Albay District, asin dyan sa mga lugar, mga tugang sa Surna Partikan, Legazpi, yan dyan nakaantabay partner Al Armario. Hindi sa Legazpi 4th District, ang babaeng walang pahinga, Ans Galero, kasabay po si Henry Boy Mata sa Mobile. Bandang siyempre naman sa Regional Center Site at sa northern part ka mga barangay sa Legazpi. Kasabay tayo dyan, daing iba, The Flash, Luwins, Bursi, Barcena. Kami po ka po sa Girara, minababan sa magmong morning. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. O happy birthday kay Ma'am Annie Armstrong. Good morning po, Tabi. And siyempre sa mga nag-celebrate kasi ng birthday sa kunyan. Alright. Oras niya ito mga tugang, alas 10:42. An oras hatod sa Indokang Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Bueno, mga tugang, diretso na po kita sa mga istorya. Digdi po sa tuyang programa ko niyang buong aldaw. Medyo matinis ang boses ta. Na uranan kita. Anyway, duman sa mga kababayan nga to, good morning po. And duman sa mga nag-antabay. Ingat manggiraray, sarong taon na kita. Kan COVID-19.
Nya ang pamampugiraray, day pa yan makakali. Kaya maski may bakuna na, pasiguro manggiraray kan mga minimum health standards na pinagpapautob po kan Department of Health. Tayan po ang sabi ninda pinaka-the best ang depensa sa panahon na ini. Kasarabay kang bakuna. Maski na bakunaan ka na dapat igwa ka manggiraray ka itong paraphernalyang ito. Dahil parte na yung kambuhay ta sa bagong sa new normal. Alright? O bueno, mga dugang, punantanan rangkada ka mga bareta niya to ali po dyan sa luwas. Nasa linya ng mga pagribata sa Mega Force Patrol. Lumang kita sa 3rd District. Nasa linya si Jimmy Nazalita. Jim, good morning. Please come in. Yes, go ahead. Yes, maray naga sa mga parantabay, sa mga dugang pa niya itong istorya, nagpupo ng magbilog nin line-up ang team ni ATC Federation President Nonoy Cap Adrian Salceda, kan Pulagi, kung sa inday manigaran nakalinya na sa kargong alkalde ang pamayukan liga, kan kapitan, kung sa siya ang naglalataw na pambato kan team na one town, one people, one Pulangi. Mm-hmm. Ang Vice Mayor na nagbubutuan di Tabimar, iyo si dating Mayor Cherry Melia Sampal. Ayun, Oho, may apat ng konsideradong nasa line-up sa kargong konsyal, particular sinda incumbent councilor John Villar, kagawad nung House yan, Noli Samblero, kagawad Ian Maestrado. Mm-hmm. Nagluluwas na apat pa ang bakante para sulido ng mabilog ang grupo kan nasabing team Tabimar. Sangunya nagpupuron po na, makusa naman Pulangi, kundi magin sa ibang banoan, UWAS, Ginupatan, iyoan may dangog-dangog na Tabimar, in mga pagbibilog nin mga linyada, dahil ang nakahuro niya tungunyan pa sa naman, election officer kan na Pulangi, si Sir Andy Toledo, na ang mga nakakalendaryong aktibidad kan COMELEC ayun September 30 daing pagbabago iyon katapusan kan registration Tabimar kaya nangapudan ang election officer bako sa naman digdi sa Pulangi kabus man na nasalado kan COMELEC itong sa mga day pa nakakaparehistro, transfer o kung ano pa na mga may katuyuhan sa COMELEC dapat abulo na nindaan oras habang malawig pa na September 30 close na ini Tabimar ngunya na taon. Roger, no extension. Go? Wala nang extension yan. Wala na extension. The following day, October 1, iyon na yan Tabimar ang filing na kan certificate of candidacy. Mm-hmm. Kaya ngunya, anday manigaran so mga may plano, nagpupuroon po na Tabimar na magbilog. And pagkatapos na magbilog, ipipresentar yan. May mga pahaging na pamalisya na sa publiko. Ayun. October 1 to 8 ang filing of Certificate of Candidacy. Yo. Mm-hmm. Kaya, so mga nag-iisip kan sa indang plano, iyon na yan Tabi Marta, ano yan? March 15. March, April, May, June, July, August, September. Anom na bulan pagkabangang taon pa Tabimar. Iyon. In pag-isip-isip and ano ba dyan? Nasa testing water man sa ng pigapod. Mm-hmm. Kung pag una ninda medyo mainit, nakagato nindan sa indang plano. Pag medyo maluya gayon, maisip ka ibang plano, posisyon. Mm-hmm. Ayun. Yan Tabimar, mga unofficial information yan na nakukuha niya to sa pag lilibot-libot niya to o Royal Historia na digdi sa palibot, lalo na digdi sa tercer distrito na yung pirming nagpupuon na pag-ignite kan politika, hero politika habang para ni election Tabimar. Yeah, so diyan sa Pulangi may slide down sa pagiging Vice Mayor si dating Mayor Cherry Sampal. Opo. Okay. Yan ang posible katapat
one-on-one, posibleng one-on-one, wara manibang nagluluwas na pangaran sa incumbent natural na alkalde digdi sa Banwaan kan Pulangi at Maris Cortez. Okay? Roger. So yan tabi Mar, sa to yung mga dagdag na informasyon from 3rd District Area, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Yan po ang mga pangyayari, mga istorya sa vida politika. Yan po sa Tercer Distrito, particular sa Pulangi. Kung sabi baga ka mga pag-ribat, diyan nga nagpupuon pag may lutsada na. Pag masurultada na ngayon sa politika, diyan nga nagpupuon talaga. Diyan nga na mamakot ang mga bagay-bagay. Ayan, nadangog na nito sa mga nakalista mga Aldo, ang pronouncement ni Kap Nonoy, ang Liga ng mga Barangay President diyan po sa Pulangi, Kap Nonoy Salceda, na ipapadago sa ligasiya mga programa asin mga serbisyo na pinagpunan kito ni dating Mayor Jess Salceda, asin siyempre ng uncle niya na si Congressman Joey Salceda, para ma-achieve an one Pulangi, one town, one people, one Pulangi. Ayan. So yan po tabi. Ang sabi, ang maging katandem na is Mayor, the ex-Mayor Cherry Melida Sampal. Ayan na tabi ang magtatandem. Sa parte man ni Mayor Andy Maris Cortez, wala pang katandem ba? Sino ba? Kasama ba niya si Vice Mayor Buboy? Magkasama yung dalawa, hindi. Magkaibang partido. Ayan, okay. So, aramunta kung baka magbilog man ning partido si Vice Mayor Buboy, kung magdalagan si Sara. Okay, si Bungo. Titingnan na natin sa mga susunod. Marami pang istoryang pampolitika. Habang papalapit, pero huwag niyong kalimutan, unahin niyo muna ang COVID-19 vaccine, ha? Bago ang iba. Bueno, Hans Galero na sa linya sa dagdag niya itong mga istorya. Ali po dyan sa luwas. Hans, good morning tabi. Please come in, Hans. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag man niya tong bareta, pinag-advocate talaga ko niyan, kan Legazpi City Veterinary Office, ang pagiging responsableng para ataman, nin mga hayop lalo na ang mga saayam. Nian sinabi sa DCGB News ni Dr. Manny Estepona, ang pamayokan Legazpi City Vet kung sain, sa iyang sinabi na saro sa mga paagi tanganin na maging responsable ng gad, asin matim, ang mga ayam niya to digdi sa tuyong syudad, iwan pagkakaiguanin banding sa mga ini. Ano yan? Pau Park? Yes, kung kaya... Pau Park. Pau Park pala. Yes. Pau Park. Di Pau. Yes. Nawag tabi Sir Mar, si Dr. Manny, nakasuod formalmente nang binuksan sa publiko ining Pau Park dyan sa sarong dako lang mall. Ano ba yan sa paborito kong paradaan sa itaas ka na to? Yan talaga, tapos may ilaw-ilaw pa sa taas. Tapig titripan ko kayo ang pagsakat duman muna pagbaba. Ikutunan ito. Ipartiyo baga. Yes, so kasuod tabi Sir Mar, pig-launch ini kung sa limitado pa man sa mga nag-aratin din na sarong kita sarong DCGB News sa naimbitaran na magpasar dyan sa bago first Pau Park digdi sa Legazpi City. Sisay man sudara mo duman. Wala akong dara. Di mo dinarasata man mo. Ikos ang yaon sa muya. Pwede ba gayan? Pati sa ikos? Iyo baga ko ta. Di ba? Pau Park yan for cats and dogs. Yes. Ayan, okay. So, ang primerong nagduruman, mga dogs. Mga dogs ko na. Yung mga dog lovers talagang pinasintar sa indang gayon yan, ha? Yes, so Pwedeng diyan ka makaling iba-ibang mga fashionistang mga ayam. tuod mga may nanay ako naka-headband na ayam. Ako sana all. Ayun, okay yan, ha? So, yan Sir Mar, ngunyan na daw, bukas na talaga ni totalmente sa publiko, pon alas 10 nin pagkagang, alas 6 nin pagkabanggi, alagad, kay puha na mag-secure man giraray kay park passes ang mga madaraki ayam dyan sa nasambitan ng mode. Tabawal ba ka dyan magdaraki, Yes, oo. Ay, although, iyan, dahil man malaog talaga kasi nasa luwas. Pag akyat mo doon sa parking space, kung may sasakyan ka, diretso ka na duman. Yes, duman ka sana. Manlilay na
obstacle equipments ang yaon dyan, Sir Mar. Linaog na nga niyan talagang mailing na ma-enjoy man ang mga ayam. Maski na nga rin ng mga pet owners. So, siyempre, kasabay sinda dyan na pasiguro doon na dahil manin disgrasa na dadarawan yan din ang ayam dyan. And dapat daw igwanin magkakanigong kumbaga security measures man o preventive measures man ang mga paraataman dyan kay hayop. Na kumbaga dakol kaya dyan ang mga parasiring na mga nagataman kay hayop. Dapat deman mag-irewas mga ayam lugod. Sabi ni Estefan na dapat enjoy sa naman dyan sa nasambitan ng lugar. Iyan. Pero ang kaipuan talaga natawan ng programa, yung askal. Kaya na mga yaon dyan nagdiriyan, talagang bakunado yan. Di ba? Talagang ataman hindi yan. Pigakagyan sa marayrahay ng mga laogan. Na mga kulungan. But then, ang problema yung yung askal. Paano daw di? Vaccination naman, tapos so, oplan na silo ninda. Dakulo nga nadagit sa uplan silo. Kan sinilo na nadagit na. Kang day pa. Kan supit sasabihan ng atamanan doon, isa na. Baga. Ano na tayo? Ayan. But anyway, yan sa magiging dalan siguro na kung may mailing dyan na apwera ka mga may lahi na yan, may mga askals na naging magayon man ang performance, di pwede siguro. Yan. Gibuan ng paagi yung paanong magkaigwa man ng skill sa mga askal. Tama. Di ba? Ay, baka kasi gali. Pa-inspire man sa mga kabayan na nag-arataman ka na kasi kasundang maray. Ilingon ta. Yan, okay, sige. So, inang kaptangkan pahayag sa entrevista kan DCGB News kay Dr. Emmanuel Manes Estepona ang sa tuyang Legazpi City Veterinary Officer may kinaraman nila sa pagbukas kan Poe Park enot na Poe Park di sa syudad kan Legazpi. Ako nga nila naka-excited dahil alas para pa kaya wala pa ko digin para i-witness ko ini Poe Park. Actually, ugap itang tutulong niya na advocacy ini passionate and responsible owners of dogs. Now, kay po talaga mag-advocate sa environment sa magiging passionate mapagmahal ang katuyang mga taman dog owners dahil this will drastically reduce the animal bite in the household dahil alam niyo po matumpungan lang sa ayam because of wala siyang enough bonding sa tagsadiri kikagat sinda nakakadagdag yan po sa dog bite hound kan ligan space now if nagkadwa po mag-ray na banding ang ayam and the owner binapakagaling yan. So yan tabi Sir Mar, payag ni Dr. Manes Estepona agad doon manindahan kooperasyon kan ka boss lalo na ining mga nasa barangay levels na kung pwede atamanon ang sendang mga ayan day man pagpara tugutan na magbalaw bago sa tinang putangan na ining nga ni sarong ehemplo magbanding kay baan mga ayam o kaya kung mga ikos na atama ninda nanganin na day magbaralaw bagaw day magkausan in aksidente kung ano pa man na remalaso ang sendang mga taman. Sana ma-replicate yan sa barangay, lugod. Roger. Total may mga parkman sana sa barangay, di tawanan nila ang panahon yan. Okay, sige. So yan tabi Sir Mar, sa tuyang mga special man na story nagdi sa syudad kan Legazpi, particular na ang Poe Park kan SMC de Legazpi. With Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Ans. Matindi si Doc. Talagang hayop na doktor si Doc. Ayaw mo yung face mask ni Doc. Customized. An American Bulldog. Ayan, magayon yan ang mga programa, no? But then, sana ma-replicate yan sa baba, sa barangay, para tawan manindalan sa mga askal. Paano ba yan? Ha? Ay, marami ng mga istorya, kwentong aso na yung mga askal naging matibay man sa skills, di ba? Ayan, wag nyo lang susukuan. Okay. O bueno, mga tugang, standby lang, mga kasama. Mga pag-ribar, standby lang. Kami po'y magbabalik. Makalis lang kayo ni. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Irayo ang lampara o kandila sa mga kurtina. Dai pagsindihan ang mga ini sa may bintana. Electric fan o sa lugar na harani sa mga aki o atama na hayop. Dahilan tabak matumba ang mga ini asin padagos ng magkaraba. Dai magsaray ning madaling magsilyap o magkalayo ng mga kagamitan sa harong. Siringkan gasolina, alkohol asin pintura.
Ang fire prevention tip na ini, hatod sa Indo, kang Yangmat Lechon and Yangmat Wings and Tea, DPWH Regional Office 5, Albay Electric Cooperative. Asin kan stasyon na ini. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, takpos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ako si Diabetes. Sisirain ko ang iyong katawan. Ho, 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 ho. Ako si Hypertension. Parati kong papatasin ang iyong blood pressure. At ako si Heart Attack. Papadaliin ko ang buhay mo. Ako si Doc F Minerals. Pang-iwas sa inyong lahat. Pag may Doc F Minerals, parang may sariling butika na ang bahay mo. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Mabibili sa lahat ng mga The Big C Centers nationwide. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternatibo, The Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan gimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus, kaya galiun ang pagtakop kan ngimot. Mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos of Ang Provinciano Party List. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500
500 for 300 Mbps and Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagdesisyon ang Senate Committee on Public Order, Dangerous Drugs Chairman na Senador Ronald Bato de la Rosa na ipag-oktaba giraray ang sa indang pagdangog o hearing may kinaraman sa nangyaring misencounter sa pagultanan kan mga tauhan kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA as in Philippine National Police o PNP sa Commonwealth, Quezon City. Sigun kay de la Rosa, dahil makakaatindir sa hearing sina PDEA Director General Wilkins Villanueva as in PNP Chief Police General Debolda Sinas matapos na parehong magpositibo ang mga ini sa COVID-19. Dapat kan Marso 2 pa pinuunan ang pagdangog alagad ipinang-oktaba ini matapos hagado ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kamara asin Senado na pabayaan ang unang investigaran kan National Bureau of Investigation o NBI ang nasabing insidente. Yan ang pangalas 11 bareta haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaksan FR. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed, para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Bawat
Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Post mo yan, Ted. Post mo yan, bro. Pray until something happens. Bueno, kabayan, diretso na po kita sa tayong kaduwang pago kasi tayong pag-iribanan sa programang Aramon niya ito ngayon pong aldaw na inin Monday. Petsa 15 na sa bulan po kan Marso 2021. Kumusta po mga misis? Na naglalaba, asin siyempre nagluto kasi ng panguntuan, rikas-rikasan ng mapremyuhan. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Okay, bueno, dagdagan tayo ng mga istorya ali po dyan sa luwas. This time, countando ang linya ni The Flash. Luwens Bursi Barcena nasa linya. Partner, good morning, let's come in. Dali ha. Malalim. Yan, okay, go ahead. Salamat abi Partner Mar. Location ka na DCGB News niya digdi sa Albaya Public Market na nakadalagan kami digdi ni Direk Edwin. Dahilan ta sa mga oras na inipinigla na naman ka na Legazpi City Task Force Kalinigan ang road clearing operation. Mientras kami nakaagi ni Direk, nakaagi kami digdi, nailing ni Kara Chief Mark Andy Marbella na may mga pinag-aarali digdi mga motorsiklo asin mga nagkapirang mga nakakahulang sa agihan ka na tinampo. Digdi mismo ini sa may Legazpi City 911 asin sa may tindahan in Sirapi section ka na Albay Public Market. Eno tabi Partner Mark, kauna yung tanong mo na si Sir Mark Andy Marbella may kinaraman sa siring na bagay. Tanganin ng maabiso sa publiko may kinaraman sa siring na bagay na ini. Sir, good morning tabi. Labi kita sa DCGB. Sir, ano tabi ang mga pinagigibot na digdi sa road clearing operation dito po sa Albay Public Market tabi? Si Mardela po nasa DCGB. Hello, Sir Andy. Good morning. Good morning, sir. Mark. Opo, okay. Saan ini? Continuing na lockdown ka sa indo pong grupo para malinig ang tinampo? Opo, tabi. Bako lang tabi bagay ni sa duman sa ano. Pero party po ini, kasabay po ini sa pagpapalinig ka. Lalong-lalo na po bagay ni digdi sa public market, sa kapalibutan. Opo. So, mga extension po na pinautob ng bagong administrator na si Mr. Lasin. Ang sabi ni Sir Lasin na talagang kung ano po, speaking po nirmi dati sa Legazpi Public Market na 1 foot extension po hanggang dumansa na. Sa Makanuson po, nasagkod na sa luwasan sa inyong mga paninda. Okay. So mga ano yan, so mga may pwesto yan, ano? Pag-abot tabi, Sir Andy, duman sa mga nagpaparadang illegal? Ini tabi, baga, dor-diretso po kita, na sabi ta na nga ni po, baga, buwawalan tanaan pagpaparada po sa bakmanditing nilagang lugar. And of course po, tabi baga gabus tabi ni mailing mo tabi na yaon digdi sa picture ni Sir Lawrence na talagang malinigon po.
So i-allow ta po digdi sa may partikan siraan ng karnihan, digdi po sa side ng mga arong-arong digdi. Na so motorsiklo lang po tabi. Dahil sa paghalo ang tricycle, kauto pong kinat na digdi sa may prutasan. Ito po ang para sa tricycle para po makomodar ga po. Iyon. Okay. So apera sa indo si po ang katabang nindo diyan para mamantinir na pag-ali nindo day na magbalik. Diretso po sa to yung pag-monitor. Inot na inot po pagkatabi. Pag kami nakikipag-ulay sa sarong grupo, arugan barangay, so iti-turn over ta po ini sa barangay para sindanan tinyo. Ayun. Opo. Diyon, nagloya so sound ta. Yan. Okay. Sir Andy, salamatan po maray tabi. Not unless na si Luwins may apot patabi sa imo. Go ahead. Yes, tabi sir. Ano tabi ni sir na mga inarali ta digdit na nailing tabaga, may mga basura digdit may sarong pareklamo tabi digdit inali tabi sir. Dakulong po tabi kitang dapat na nahihiling na alion ta po. Inot na inot po. Baga, hindi dapat malinig ang sa tuyang saod bago po so aysor pagilingon. And mga basura po, inali ta sa mga bagol, pinalinigan ta po ining surrounding. Tapos po, sa mga motorsiklo, inarrange ta po. Motorman, tricycle, sampang po kansaon, sampang gaining hotel, mga bihikulo man po para magayon pagilingon. Oo, Roger. Sir, message na lang tabi sa tuyang mga paraan tabay po na kamo po may kinarapa po siring indong operasyon mas kita po lang evaluation kan DLG po sa Ciudad de Legazpi. Sige po tabi, ako po nakikiulay manggilayon sa tuyang mga katugangan digdi sa Legazpi nang hagad ko po tabi baga bako man ini tinuro ni Mayor, bako man tinuro kan task force, ini po tinuro kan batas kan ordinansa. Kaya po magsunod kita. Dahil po kita magparapanoro na tamiling nga araw kaya nakapwesto kami. Bako po, nahiling po nindo kan dahil man nagsugo baga sa batas, libre kita. So sana naman tabi maintindihan nindo na ini po ang karahayan na ini bako man sako, kundi po ang mga ginawa. Kaya ni ang mabenepisyohan ang lambang saroan kadaklan. Salamat po and maray na aga. Okay, thank you so much tabi sir. So yan tabi partner Mar, si Legazpi City Task Force Kalinigan Chief Mark Andy Marbella. Sa mga oras na ini, may isinag kitang footage dyan. Kung mailing mo tabi partner Mar, talagang padagusan na sa indang pagkiklirig sa area. Kung si Sir Ralph Lasin, ang public administrator kan Legazpi City Public Market o kaya kan Albay Public Market, makuantanin na reaksyon may kinaraman sa demolition na ining pinagigibo as in road clearing operation digdi. Sir, maray na aga po sa DCGB. Ano po sir ang sa indong mensahe po sa mga nagsasaraut as in mga nagtitirinda po digdi may kinaraman sa operasyon ni na Legazpi City Task Force. Si Mardila po nasa DCGB. Okay, maray na aga po sa mga nagdadangog ang programa ng DCGB. Actually po, kung ako po nagtukaw ang nasaging bulan, kaulay ko na po sa mga vendors, sabihan ko na sila, pag-impurmahan ko sinda kung anong dapat ang gibong sa lokang merkado. Actually po, dinuunuan ko po so ordinansa na nag-govern kang merkado, po so list contract, so pig-discuss ko sa inyo, paliwanag ko sa inyo kung ano ang pigda naman kayo magkontrata. Sinabihan ko sinda na dapat duman sa kita, mag-utod sa ano man ang mga terms and conditions na pinagduman sa kontrata. Kaya duman masana po ako maikot sa kontratang ito. Yung ano po yun napagigibo po ang task force kalimigan, sigun po yun sa kontrata, manugod po yun sa mga encroachment na nugad baga na lampas na duman sa indang mga stall. Na kung sa nga sinubihan ko sinda, na sa kontrata, ang sa indong pig-arkilaman sa na-office gabayadan, yun man sa naputong area ng stalls nindo. So kung maglampas ka mo duman, bawal na ito po. Maliwanag po yan sa ordinansa, siri mo po duman sa terms and conditions ng kontrata. Kaya sabi ko sa inda, malibot po ang task force anytime, any day. Malibot po yan, pwede po mahiling ang mga extension nindo, encroachment nindo sa pathways, pwede po yan kumpiskaron ng task force. Kaya nagbabayo lang po yan kang katuyang terms and conditions ng lease contract, budak po ang ordinansa. So sana po, ang alam ko po, natutubod po ako na magigibo ko po ini sa kooperasyon at support po ka mga vendors, piring man po ang mga parabakal sa Albay Public Market. Opo sir, tasaro digdi sa mga nakilingtang obserbasyon, may mga nagkapira po digding mga ano na ini o ni mga sebo-sebo baga digdi, mga durumog digdi sa P-section. Tapos ang tinampo, medyo makumaray ang parong. Ano tabi sir ang disposition tatabi kay ni digdi? Okay. So actually po, nagtukaw po ako, nagsuot na po ako kay Mayo, manugod po dyan sa STP, so sewage treatment plant po. So nagtagawang kasimbangan po ang sa City Engineer,
ang problema po na po kung nasa po dahil na siya nag-ooperate dahil po dahil pa po yung transformer. Kasi po na transformer para po mag-operate ang STP. So pigahalata po yan na siguro po kung ma-address na po yan, makagana kang transformer, most probably po magiging operational po ang STP. So importante yung buhay ba ng STP, yung treatment plant na tapos pong waste product na halos na lang ng merkado bago po yan i-destitute po sa mga salog, dapat po malinig na yan. So yan po sa mga naiiling kang rason kung nata po medyo po kaya punta po pong linigo na makay ang merkado. Opo, partner Mar, may kapon tagapatabi kay Sir Tabi. Ayun, sir lang, kumusta po tabi, Sir Ralph, ang pagsunod kan mga kababayan ta nagsasaod and pati ka mga paratyenda dyan sa minimum health protocols ta? Pag-remind po yan, sa pag-remind ta, sa nagtukaw po kita, lalo po ang wearing of face mask without face shield, actually po, pagsabihan ko na po sinda, na alam ko po ang pinalidad ka sa first offense, 2,500. So, pagsabihan ko po sinda na dapat po, dahil kita mo po maging kampante, karamta masala po ang pandemya niya, So, pag-remind po sinda na they should wear face mask and face shield po. Kasi po mga customers na po, ang mga pakabakal, pagsabihan po sinda na dahil po makalingaw po ang minimum health protocol. Thank you very much, Sir Ralph. Mabuhay po ka mo dyan. Thank you so much, Tabi, sir. So, yan Tabi, partner Mar, si Sir Ralph Lasin, ang market supervisor, market administrator, digdi sa New Albay Public Market, digdi sa may T-section area. Sa mga oras na ini, yaon sinda kaibaan na Legazpi City Task Force na kinaraman sa pag-implementar ng siring na bagay, digdi sa nasambitan ng location. Kaiba Tabi, partner Mar, si Direk Edwin Peralta, ako po, si Luwens Burso Basena. Thank you very much. Yan po ang panagos na pag-aktuar kan grupo ni Sir Andy Marbella, yung kalinisan at kaayusan, para maipatutob ang tama na mga sistema sa merkado diyan sa Albay District. Dapat dahil magsobra duman sa ipinagtalaan na sukol base sa indang lease contract. Pagkatapos sa mga pagpaparada kan mga bihikulo, dapat kung saan ibinagdesignar ang motorsiklo, duman sana. Dahil sa magbalag-balag sa kung saan. Okay? Sige po, tabi. Dire-diretso kita sa mga istorya. Tagalay kay Luwens, dumang kita kay partner Al Armario. Partner, marinood to na. Please come in. Yes, marinood to na partner. 5 pang mga barangay digdi sa Legazpi. Bako cleared sa illegal na droga. Out of the 70? Roger to that, 5 pa? partner. 5 pa. Ano yan? Urban o coastal o rural? May coastal. May coastal? May urban. Aha. May rural. Ay, mayroon pa. Halo. Okay, sige daw. Ang number 1 digdi, iyo ang barangay Pawa. Pawa. Rural. Naku. Rural ba gano? Rural. Patungo sa bundok, patungo sa bukid. Barangay Pawa. Barangay Manayoli. Kay Kapitana. Ayan, ibig sabihin, pag di ka clear, either may nagagamit o nagbubusol. Basta igwapa ka-existent. Basta igwapa, tsaka so, igwapa yan, bako, 17 ka rin yan. May mga parameters. Actually, yan. may mga parameters yun eh. Kung nasa lang, mga 16 yata ito, 15 parameters. Bago ka i-declared na cleared ang barangay. Okay. Ayan, barangay Pawa, Pandua, Barangay Rawis. Considered as rural pa yan, coastal. Rawis. Ayan, number 3, Barangay Pigkali. Pigkali? Ayan, kanini, coastal. Sukataning? Sukataning clear na. What? Pati ba yan, kapitan yan? Baka may nada kong pasal niya kasong aldaw? Baka na nakasabay sa lista. Sige. Baka sa ibang lugar. Kasarin ng validation kayan na ano yan? Actually, ning record kan kadak, sa totoo lang, kan last quarter ini. Kaya mo pa. Okay, sige. Nag-countdown, buong kan Enero, at saka last part kan December. Nagkalma. So, aktibong mga activities kan kadak, plus PDEA and PNP. Okay. Dahil man kan pandemya. So last year pala yan, last quarter of last year. Last quarter, sa
record So, mas nila. possibly, ngunya na first quarter, pwedeng sumanganyaon dyan na sa lista, baka may development na. As of now, dahil pag-development, Dahil pa. sabi check na nga ning ini. Mantenido. Mantenido, after kay ning bigaalat, so pang-apat digding nasa lista, Aha. o nasa lima ini, pang-apat, so 16, barangay 16, Washington Drive. Yan, tayang baga, pag halimbawa, clear ka na, pero pag may nangyaring operation, may nadakop diyang giraray sa imo, babalik ka sa dati. Balik ka sa dati. Baka so, ibang lugar dyan na nadakupan kan Enero, Mm. Pebrero, Marso na ba yan, ano? Oho. O, di pwedeng naibalik. Iyo. Pero Oho. as of now, sa level kan kada. Ang kadak, iyo yan na 5. Iyan na 5. O, panapat sa barangay 16, Washington Drive. Mhm. Then panlima, inipig-alat na daw na apruma na lang ini kan PIDEA, saka kan PNP, Hmm. ang barangay Tula-Tula. Tula-tula. Nasa process naman daw sa mga papeles. Bigo kompleto na lang. Pigalat lang sa resulta na ma-declare ng clear ang Tula-Tula. Pero as of now, dahil pa official, Okay. sabay pa sila naman sa Bako cleared. Iyo. Oho. Ayan. So 5, tabi partner, meaning ang 65 na mga barangay sa Legazpi considered as cleared na Mhm. as illegal drugs. Iyo. Okay. Kaya yun yan, kung may mga nadadakop, magbuong kaninero, Pebrero, sa first weekend March, pwedeng may posibilidad na may balik giraray sinda, makasabay di giraray sa 5. Ngayon. Oho. Pwede, yan pala ang sistema dyan. Ngayon. So as of now, medyo kalmado sa kadak, nag-monitor lang sinda, kan update man sa lado kan PIDEA, sa PNP, kung ano ang mga magiging development sa pagtubod, ang drugs talaga, yan man giraray. Roger that. Okay. Okay, partner, yan mga update digdi sa City Hall, Alarmario, DCGB. Thank you very much. Yan po mga dugang natong update. May kinaraman sa kampanya man kontra sa illegal na droga. So, sa sila ng Legazpi, 65 na barangay out of the 70, mga tugang, cleared na. According yan, mga tugang sa validation kang PIDEA. And as reported by Kadak for the last quarter kan 2020. Okay? So may natada na 5, ano nambita ka sa bago ni partner Al, pero sabi tangani, padagos pong kampanya. Bata ngunya nata daw yan ta, despite of the COVID-19, day nahali. Di nahali ang supply kan droga. Digdi po sa palibot. Padagos ang positive na resulta kan operasyon mga tugang kan mga otoridad kontra sa mga nagbabariwas kayan. Asin sa mga nagagaramit. Sus Maria Joseph, tapusin na natin yan, ha? Tangani po na makaabanti na kita. At sayang ka mga nasasayang na buhay, asin oportunidad, asin futuro ka mga kababayan ta. Okay? So tarabang-tabang mga tugang para matapos po ang problemang yan. Alright? O bueno, mga kapatid, oras nga to mga tugang 11:25 in the morning. Kapit po yan sa tuyakan FYZ o PYZ Enterprises. Yan, PYZ Enterprises para po sa mga di kalidad na radyo as in reliable na BHF radio as na pang communication equipment. Pasyar po kayo dyan sa PYZ Enterprises. Sampang sana yan, mga tugang kan LTO as in LTFRB office sa Purok 2 sa Rawis. Hanapon po nito si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio or pwede mag-upload sa telephone number 0938-897-5209. PYZ Enterprises also offers antenna installation and after-sales service. Kaya kung BHF Radio, hanap mo, i-PYZ mo yan. Magbabalik kami. An oras hatod sa Indokang New Maggie Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wais.
5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na... Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? Wow! Ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Persolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nandito na ang pinakabago. Pinakabago? Ang magaling na mas pinagaling pa. Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixton Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixton Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Rich in vitamin C, anti-inflammatory, at rich in antioxidants. Natural Viagra for men and women. Doc F Mixton Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixton Herbal Coffee para iwas constipation. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid,
Bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, takpos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Mga dugang, balik po kita sa tuyang programa. Last 27 minutes kasi pong pag-iribanan sa programa para po naman sa mga maparangod na luay-luay sa nampait kaya ni pong maging okay man kita luay-luay sa nansubo talipisil na okay? Alright, bueno mga tugang naman po sa mga kababayan ta, kumusta na pag-eskwela ta? Ha? Kumusta na daw aday? Pero makaira kining nagkakapirang mga kababayan tang napurumpa sa na mag-eskwela. No? But anyway, mga tugang, kan nakaagi pong Sabado, naipresentar ta sa Boses ng Kapalibutan yung Miris-Biris. Ano yan? Nature Garden and Nature Center, And sa raw na discovery mi duman ni Father Momoy apera sa best practice kan pagtipon ng rainwater para magamit sa iba pang mga pwedeng paggamitan apera sa pag-inom. Pinailin sa kuso tangki talagang dakula sa irarom. Ha? Ang gabos na tubig uran hali sa sagurong ninda, hali sa mga kalibago man bumaba duman sa pinakababa, mga tugang, titipon mo na duman sa sarong cistern o sarong tangki sa irarom kan sa indang harong. Buhos, ang pagkakagibo, 250,000 liters ang naiimbak duman. Pag nagsobra na sa kamalo sa kaliluhay-luhay, naiwasan ngayon ang baha, sabi ni Mr. Chris Newhall at saka ni Ma'am Glenda Newhall kan Miris-Biris Garden and Nature Center. Nasabi ni Father mo, may dapat nga yagabos kayo, hindi pwede magibo. Ha? Mga malls, mga eskwelahan, mga harong, supposed to be dapat arog kayan, no? Bako man kay puwan na arog kayo ito nga ni, sabi, anong yung technology ginamit mo dyan, Sir Chris? Dahil man yung technology, rigdi. Simple yun sa nangyayari ni, nagibo kami ng tangke, buhos, dumampig palag sa tubig. Pwede man nga bagang magamit ki barilis. Depende. Ano na nakakabit naman, minahila ko, mga Japan made na, na estilo. So iba man, duman mismo sa atop. So iba, pag alis sa sagurong, isinalod mga tugang sa container, ayun, diretso na, poset na. Okay? So ganoon, kasimple. Ang importante, hindi nasayang sa tubig, hindi nakadanyar sa baba. So magayon yan. E pera kayan, na-discover mi na, bago man pala nagpunang Miris-Biris, sumag-agom, dati na nagtatabang para magpa-eskwela, magtabang sa mga deserving na mag-eskwela para pag-abot kong panahon, mabago ang buhay ninda, makapagtrabaho, asin makahiras sa iba. Sining kampigibo ninda hanggang sa nabook na sa Miris-Biris. Akwalingon yan, ang Miris-Biris Garden and Nature Center, warang entrance dyan. So, ikaw naman ipagkaon, o pwede mo kang magdonar. Kung gusto nindo ngaya, alam mo nun yung part of the of the proceeds kan sa inda pong nakukuaman duman para sa pagpa-eskwela maginaray sa mga aki, pampapamasahe, pambakaling project kasi di ba pa. Basta ang thinking kang mag-agom, mga tugang is pag-abot kang panahon na nahiling ninda na pwede pala na makapag-adal maski pobre. Makapagiras man sinda duman sa kapwa ninda, kabarangay na deserving man na makapag-adal. So, iyon po ang in a nutshell, ngata, ang edukasyon is very important po sa inda. Kasi bago may pig-post si Ma'am Brenda, may pig-share naman sa group chat mi na, sarong bagay na nakapagpaisip sa tuya.
Because in some time, mga tugang, di ba sa tuya, may mga nagkakaigwanan nin mga sistema na yung honesty store, di ba? Tindahan na daing bantay. Di ba? Sabi mo, madumang ka sa tindahan, makuha ka duman yung produkto, bayadan mo. Di ba? Now, in some areas, may mga tindahan na ngunya na nabibilog dyan na di nakaipuang gitawo. Automatic. Paglawag mo naman, computer ang mahiling sa imo. Yung artificial intelligence, yung AI. Paglawag mo ba sana, nakabantay sa imo. Ang sabi nga ni, pati ngayon laman kawalit mo, nababasa. Kumpira. Pag nagkuha kang produkto, bubaldisan ka. Pag ibinalik mo, aaliyon ito. Nahiling ka. Pag luwas mo, bago ka magluwas, duman ka i-charge kung pinababayadan mo. Makabayad ka duman, ka pwede magluwas duman, na di ka nagbayad. Diba? So, araw kaya lang, magayon parang kung sa araw kaning may pandemic, wala tayong problema na maulakitan kita, uyan, magano, daing tawo. Ang problema, paano na sa mga daing skill? Sa mga, araw kan mga nagbabarantay sa tindahan, tortindera sana, dahil nakatapos, bagaw. Paano mangyayari sa inda? They will be left behind? Or they have to grab the opportunity now, mga tugang, doon sa mga pinag-o-offer na mga libre, kasi sa tuya po ng mga ahensya di gobyerno siring kan TESDA. Di ba? Mga local government units, mga araw kina Congressman Didi Gabredo, kanako Bicol, kanang probinsyano, asin iba pa, na nagtatabang na makanegosyar ng mga pondo para mapa-eskwela sa mga aki, matawan ng skills. Tayo na ng kaipuan mo yan. Maabot ang panahon, mga tugang, sa mga skilled na mga workers, sa mga may kapasidad mo, especially sa mga IT, di ba? Sa mga computers, yan ang medyo, sabi tangani, makakaagapay ng gusto sa tuya. Because hanggang sa farming, mga tugang, apply na. Ang mga mechanical, pati na electronics and computer, di ba? Para dyan, mga tugang sa modernisasyon na kan sa tuya po mga pagiro-hiro digdi. So it is essential mga tugang na talagang edukasyon, pakusugon and i-grab kang kada lambang saro sa tuya. Mga hobines na nag-antabay-tabi. Huwag nating sayangin ito. Although yan ang worry ta, personally, nag-worry kita sa magiging kamugtakan ka mga aki. Sana lang mabantayan ka mga magurang na dahil mahali ang interes ka mga aki na mag-eskwela. Di ba? Because in some other points, kan mateng ka sa mag-eskwela, naganap ning mapagkakitaan, wala na ang interes na mag-eskwela pa. Ingon yan, na may pandemic, yun ang medyo critical. Because ang worry kang iba, na educators, baka mawara ning pag-asa so mga ning interes sa mga kababayan ta, sa mga aki na mag-eskwela ta. Dahil ninda na gigibo sa datin ng gibong. Nagpusya sa eskwelahan, excitement, mahilig sa maestra, mahilig sa kaklase, di ba? Naon sinda sa arong, ngayama, simbagi na, ito makawat-akawat, tapos na. So yun na, nagarkilaki para simbag sana. Yan yung tinatawag na sagot for sale. Di ba? Makuha ng tutor, simbagi na submit mo to. Ayun, parang dinadaya natin sarili natin. Kawawa yung bata. So yan po ang worry ta, no? Na sana, bago maabot sa punto na makaabot sa Pilipinas, total kita, o dyan nun, baga kitang maray permi angel? O dyan nun kitang maray, garo 20 taon. Ang agwat na duman sa mga develop at saka mayaman na nasyon. Bago man umabot yan digdi sa tuya na wala nang bantay na tindahan and ma-dislocate sa mga kababayan niya to na nag-employo diyan na kulang ang adal, di ba? Arog sa mga ibang mga convenience store man yan, para din sino ma-dislocate, mag-eskwela ka mo. Maraming paraan. Even online, pwede, sa TESDA, di ba? Kailangan lang na makipag-ugnayan kayo dyan. Maglaog ka mo dyan, total, mga teki na rin kayo. Pumasok kayo dyan. So yan ang mga problemang
Ayan ang dapat na asikasuhin ngunyan po mga panahon ta talagang medyo difícil ang ang sitwasyon mga tugang dahil lang po kaning pandemic. And I hope na sabi ta nga ni, yung new normal talagang maninibago ang lahat. Di ba? Diyan po sa sistema na kinakampang ta dahil lang po sa talagang medyo problematic ang kinakban. Di ba? Good for ito pong mga mga nasa mayayaman na nasyon halos nasa milyon na ansay na nabakunahan. Sa tuya, pero ito so rate kang bakuna 30,000 a week. And we are targeting 70 million June. Di ba? 70 million ang target di ba? Kung 30,000 a week ang pigbabakunaan ta, mangyayari baka abo tong gipirang taon ng buruay pa daw kita. Yan ang bigkasabi ta na dapat mag-face mask ka mo, mag-face shield ka mo, mag-physical distancing ka mo, magugas ka mo ng kamot. Those are the basic. Na maski anong klaseng merkobyo, makaligtas ka mo. Bako sana sa COVID ko di sa iba pa. Yan ba pinaka-practice yan. Maski nga ngayon nabakunahan ka na, dapat igwa ka mong girareken. So, yan po ko para ulit-ulit na yan. Napatanin na yan kan Department of Health kasi parang doon sa tuya na we must not lose our guards pagdating dyan sa salud. Nasa kamuta mga tugang kaligtasan ta. May bakuna man uwara mga tugang, magsunod kita ka mga dapat na sunodon ta para protektahan ta sa diri ta. Kung bako man, hindi mo nalabang sarili mo, at least yung kapamilya mo. Kung hindi mo nalabang sarili mo, at least yung kapamilya mo. Lagi niyong tandaan itong mga kantang itong mga lyrics ng kantang ito ng Ramos family. Yeah. Love your life. COVID is a dangerous thing, mga kapatid. O di ba? Pakinggan niyo ta. Nobody gets sick with COVID no more. Kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada, Sa Manila, ang dami-dami na naman. Ma-face mask ka, ma-face shield ka nang hindi ka mahawa. Love your life. Love your life. Stay ka lang muna sa bahay. Sumunod ka lang, you'll never die. COVID is a dangerous thing. Ay, mukod na. Pag nahawa ka, yan, pag nawa ka, kawawa ka. At pamilya, yan, pamilya mo, damay pa. Kaya po dapat asikaso-baso kita. Ayan, mayamok ang kanta. But then, pakinggan nyo at basahin nyo yung lyrics para mas tumimo sa isip natin yan. Di ba? Wala pang result ngayon ang Di ba nung patsa kanyang 15? Wala pang result yung DOH. Ano kaya nangyari? Ba't delayed ngayon ang result ng DOH? Wala ngayon. Wala sila ngayon. Pang Sunday. Wala. Mayroon. Sa Manila, sabi kan mga experts, kaya nagparadakol June, takadakol na ang sutil. Dahil na nag-face mask, dahil na nag-face shield, dahil na nag-physical distancing. Na pera kayan, mga tugang, nakabuelo na. Taday ko nalilingawan itong sabi ka mga ekspertong nakaoron digdi na napiyo. Non-virus ngaya, og mahonon pag mayroon na mga tao, og mahonon nga, pag mayroon ng mga tao, ang virus, tamay malilipatan. Because ito ngayang COVID, pag walang nalipatan, magagadan siya. Pero habang nakaparahiro kita, sige man ang dakol ka na babalyuhan. Ayan. May bago na variant ang Pilipinas. Ano yan, Angel? P19 ba? P17. Yan. Basta P. Ang sabi, mga tugang, ini ngaya,
98 na na-detect na igwaning bagong variant. Pang Pilipino. Pilipinas nila. Philippine variant. So hindi na lang South African variant at saka yung UK at saka yung bigwana na Brazilian. Ang Japan, igwana naman na bago. Di ba? Kaya ingat po kita tabi. Tadipisil na. Sa sitwasyon ngunyan talagang ang pag-iingat ang number 1 na dapat po niya itong tawaning panahon. Pag nadali ka, kung maluyan sa imong depensa, pwedeng madiskwido ka. Although sabi kang pag-aadal kang Genome Center, ito da ang bagong variant na Pinoy. Bako ngaya ito masyadong delikado, pero difficile baga. Difficile magtiwala sa mga arog kayan. Difficile na. Pag COVID at COVID, yan, delikado yan. Di ba? No matter kung ano man ang sistema na tatamaan ka, ay talagang dapat magpasiguro mga tugang. At ang sabi, ining Filipino variant na ini, yung tinatawag mga tugang na P3. Yan. P.3 variant. 98 cases na ang naulakitan sa Pilipinas. Nangyayari. Ay, Diyos ko. O, ingat na lang po kita at na-depisil na. Dagdagan ta po mga tuga mga impormasyonali po dyan sa luwas. Sali dyan kay Pading Jomar Bien. Dyan po sa 3rd District. Ay, 3rd District. Sa 1st District ka nalbay. Nagkarelibo na. Pading Jomar, marin na agad away. Let's go in. Salamat, Pading... Garang gusto kang ibalyos na din. Iyo alay ang figuro na niya ni Jimmy. Swapping kita swap. Alay ang figuro istoryahan niya ni Jimmy. Parehas kami din nagkakao yun. Iya, difficile magbalyo naman sa binitayan. Ay, sa bantayan malan. Mabalyo ko naman sa 3rd District. Mabalyo man siya sa 1st District. Ang nangyari. Natatapos lamang ang pirang oras sa mga istorya. Hindi kami nagkakao yung kan. Ano importante dyan? Magpadagos ang pagbulos kan istorya sa 1st. Anong pangyayari dyan, pare? Salamat, pare. Pinagiromdom ni Mayor Crisel Agman Luistro ang mga magdidirigdi sa siyudad Cantabaco na siguraduhon na nagpakarehistro na sinda sa application na Stay Safe Philippines. Sa pagkikipag-olay kan DCGB News, sinabi kan alkalde na oras na magpo na ang biyahe kan mga pampasahirong bus dahil isinda papalunadon pasiring digdi sa tabako duman sa indang gigikanan na lugar kung dahil isinda rehistrado sa naunang bita na aplikasyon. Ang aplikasyon na ini susog sa alkalde iyoan pigagamit nationwide para sa contact tracing, may koneksyon sa COVID. Susog sa alkalde na sa paglunag pata na ninda sa bus, kaipuhan na nindang i-scan itong susaindang mga codes sa cellphone na magre-rehistro kan gabos na mga informasyon na ipinag-input ninda sa saindang pag-rehistro, manungod sa saindang sadiri, arog kan mga kamatayan. Halimbawa, may namamatay ang kang abo o sore throat o kaya kalintura, ikakaag mo na yan duman. Apoy pa yan na kaya ika-iuan kukuha din temperatura pagsakat sa mga pampasahirong bus. Ang mga input pa duman, iuan sa imong address, iuan sususugon in kaso na magkaikuanin COVID na kasakay ka duman sa pampasahirong bus. Sinabi ka na alkalde na bako sa na itong mga pasahero dapat na magrehistro na sa Stay Safe PH kundi gabos dahil lang sa mga masunod na daw ang mga opisina asin mga establishmento bako sa nasa siyudad Cantabaco i-implementar na yan kasi dahil ka mapapalaog kung dahil ka rehistrado sa mga arog kaya na bagay o kaya mas difícil dahil kung palaugong ka, mandakulong ka pang susuratan, agihan ng mga requisitos, makapot ka pa kang bullpen sa lugar na yan na mas delikado na yaon man na nakakaulak o nagiging instrumento yan para makatransmit kan COVID. Bakong arog ka na ining sa Stay Safe at susog sa alkalde is idudungdung mo sa nasusay mong QR code
sa scanner kan kada establishmento, rehistrado ka na sa gabos. Sinabi ka ng alkalde na makipag-cooperar gabos sa apat ang publiko, tangani mapadali ang contact tracing, as in, siguraduhon man na day magutik duman sa input na alimbawa baga pa di kalinturado ho na sige nang agukok pero ikakagpa duman sa indang input sa SKCPH na very healthy marayunon ang kamugtakan. Bigo na bitang kadalkal na ang pagutik is bakong tama yan dahil ta pwede kang makadamay kan mga naglilikay man sa helang. Yan pa rin ang mga dagdag na impormasyon. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much. Aling Jomar, yan po mga dugay nga itong mga information ali po dyan sa luwas. In connection po kaya na mga pagpapasabot kan mga kababayan niya to na mga alkalde para po sa pagsiguro na ariglado kita. Sabi ni Ma'am Annie Armstrong Moreno Tomar, watching from Melbourne, Australia. God bless. Yan. Happy birthday si Graray, Ma'am Annie, ha? Keep safe po, tabi. Yan. Stay safe and good health. God bless you. Okay. Si Claret Bercia Hintalan, good morning po sa Gabos. Si Maria Alea Romero, good morning Kuya Mar, watching from Sipi. And si Anita Daito, good morning po, watching from Antipolo City, Bicolana po ako. Ingat po tabi dyan, Ma'am Anita Daito. Ano? And sharing man, mga tugang, good morning kay classmate Joey Maristela, Barangay Captain of San Rafael. Sabi niya ngaya, mate pa-announce daw tabi, giraray si Barangay Assembly me, pinuspon kan Sabado. Sa Sabado na lang po, March 20, 6:30 p.m., same place. Thanks and more power. O yan po tabi ha. Importante mga pag-ururuan dito sa Barangay Assembly. Magkarating dito tabi kamo mga taga San Rafael. Anti-COVID-19 for vaccination, awareness, and new IATF protocol ng mga LSI, fire prevention, and anti-drug campaign. Yan po ang mga pag-uurulayan dyan sa Indupong Barangay Assembly. Okay? So yan po tabi. Mga ka-barangay natin para po duman sa mga dagdag nato mga information. Okay? Sa agatan ng istorya, ining manungod sa mga scam, mga tugang sa internet. Ano dyan? Nauso na naman ngunyan eh. May bago na naman yung impersonation na tinatawag. Okay. Na ang pinaka-objective is hagadang kang kwarta. Bukas na po yan at maraming kwento at maraming mga naghahapot kayan sa tuya. Paano ba yan? Ayan, anyway, bukas po yung scam alert natin para po duman sa mga kababayan ta na day ka mo madali, makuhaan ka mo ng kwarta, ulod kung ano pa man. Yan ibig sabi dyan na never talk to a stranger. Tangani, wag kang padala sa sa panluloko ng iba. Tangani pong maging ligtas sa anuman pong katibaadan o problema. Alright? Okay, then duman po sa mga kabarangay natin. Ayan sa mga nasa private, kailan pa ang bakuna ng private? Wala pa po. Wala pa. Ang pigo po ko na pala ng mga private, so mga nasa hospital, mga medical, health workers natin. Okay? Pero, bago pa man yan, igwa na po ng guidelines ang Department of Labor para duman sa pag-administrar kan COVID-19 vaccine sa mga workplaces. May labor advisory na ipinagpaluwas ka ng Department of Labor ka nakaaging aldaw, okay? Na ang coverage mga tugang applicable sa gabos na establishmento as in employers sa private sector na ma-administrar ng COVID-19 vaccine sa mga workplaces. Ayan. So mga privado ini na tutugutan ng mga basta wag kayong mag-alala dahil kung di ka mo magpabakuna, di man ka mo pwedeng tanggalon. Ayan. Yan, maliwanag digdi sa advisory na ini. Tapos, di pwedeng i-charge
directly or indirectly sa mga empleyado ang bakuna, dapat libre. Di ba na? Okay? So, iyan po tabi, para duman sa mga kabarangay natin ito. Okay? Para advance information yan. Ipapaliwanag ko yan dole sa mga maabot na aldaw. Alright? Okay, so, ano pa? May bago ba, Papa Mar, na ano ngayon? May bago ba ngayon na resulta sa COVID? Tingnan natin ha. Kung mayroon na. Mayroon yata, no? Ano to? March 14? Okay. Wala tayong walang masyadong ngayon Wala yatang masyadong resulta ngayon wala nga. Zero. Ang reported cases ngunyan ay very good kita. Zero tayo sa Bicol. Okay, very good. Alright. Pero wag pakampante, mga tugang tadipisil na. O paano, mga kapatid? I think it's time for me to go. Tanganing makaprepara na mga pag-iribata. Masunod na po. Ang baret alas 12. Diba ng Pantanim of the Year? Tito ng Albay at saka ang kayada ng South. Friends and Angel. Masunod na po yan. Thank you po and God bless. Bye-bye. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon